Sir Hero, good afternoon. Sir Hero. Tidak. Kumusta connection niyo, sir? Okay. Iya, iya. Pero
Parang ano ka, jerky. Jerky. Say hi. Ayan na si Miss Pam. Hello! Grabe Si Lucky walang Boy. home life balance. Ganyan talaga ang buhay, Miss Pam. Iiwan lang palagi ng snacks. Para di maingay. Sir, may napag-usapan kami kanina ni Professor Eric. Oh, Kaya ako gusto mag-usap tayo before sa meeting with USEC. Dahil meron kami gusto i-propose kay USEC, lalo-lalo na for strategic communications. Hopefully, ma-implement IATF-wide sana. Sorry, akala ko wallpaper yung ni Sir Iro. Nakahat pala talaga siya. Sir, baka maano kayo na Elkak? ma-martial na, di ba? Sabi ko, bakit gano'n? Ang galing na natin sigla yung para totoong hat. Ano yun, Ron? Kasi sir, yung ating di ba, matagal na natin napapag-usapan yung communication lines natin, yung tinatry nating ayusin. Ever since we set up magtanong sa DILG, sinet up natin yung advisory group. Basically, the concept behind it, the idea behind it is to have pockets of communities that we can communicate with directly. So iniisip namin, sir, yung virality ng social media, apply natin sa real communication line set up for the IATF. Si Prof. Eric, ang gusto niya mangyari, meron din silang dalawa ni Prof. Alfred, may constituents sila ng mga estudyante. You want to create a pulong-pulong with different school organizations, different student councils to discuss yung mga salient points ng mga directives or guidelines ng IATF day to day. Tapos, ganun rin ang gagawin natin, sir, sa different, let's say, mga communities. Like for example, dito sa Pilar, sir, sa Las Piñas, merong tinatawag na Are You From Pilar na Facebook group. So doon sila naglalagay ng mga anything that's related to the community, doon sila nagpo-post. I'm sure, sir, maraming mga ganyan sa ating mga different barangays and different villages. So if we can coordinate with some of the people who run all these groups or pages and then organize mga presser type na Zoom meetings with select group of people, baka ma-improve natin yung pag-cascade ng information from the decision makers of the IATF down to the barangay level, down to the families. Ang pwede natin gawin, sir, is to empower certain people to talk about issues na gusto natin ipaabot down to the lowest level. So, ang project, sir, is the empowerment of subject matter experts. Gagawa tayo ng mga subject matter experts. Sila, Prof, gagawa ng mga cards, mga talking points na pwede nating i-distribute through social media pages or tapos yun ang papag-aralan nila. Tapos kung meron sila mga certain groups na existing groups, pwede nilang pag-usapan doon, i-bring up doon yung mga ideas. So kung merong tanong, obviously marami dyan sa kanila nagtatanong sa ating mga social media pages, meron na tayo mga certain people who will discuss with them what the salient points are. Para tapos doon from there, papasibol natin yung mga grupo na yan, mga speakers na yan, yung mga subject matter experts na natin, isa-set up natin. Okay. So yun, sir, yun yung yung basic premise ng idea na pag-usapan namin ni Prof. Eric kanina. Kasi parang up to now kasi we are dependent on certain Viber groups na na-set up natin and of course our pages. But outside of that, kailangan natin i-expand yung ating scope.
Sa tingin mo, sir, ano ba? Doable ba? Masyadong taxing yan, Brad. Kung mag-open up tayo ng mga panibagong platforms na na mangangailangan tayo ng maraming moving parts. Saka retail siya, Brad, eh. At this point in time, mas wholesale yung tignan nating mga intervention sana. Para yung isang nakita ko na very, very effective, yung ginawa ninyo ni Pau, explaining yung video niya. Yeah. That created a lot of traction. No? Yung mga, medyo mahaba nga lang. Pero, ang nakikita ko, we haven't maximize yung interplay ng FB and YouTube na based dun sa YouTube nakalagay yung material pero sa FB yung promotion. Makakapag-reach tayo ng mas mabilis doon sa yung mga experts natin gagawa ng ganung mga animated na videos, maski ng mga 2 minuters. Tapos from there, yung engagement sa kanila, di ba yung sa video naman, yung sa YouTube, di ba meron yung click for blah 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 for comments, and don't forget to ganyan. I-promote natin kung ano yung mga platforms na pwede nating i-promote for engagement naman. But for the material na sasabihin natin, kung ano gusto nating sabihin, yung YouTube yung gamitin natin para nakaparada yung materials doon for all eternity. And then yung mga comments, mga tanong, mga ganyan, yung engagement mismo, doon natin sa FB gawin. Based dun sa pag-clinic na nila yung link papunta sa FB page. Yun. At the same time, yung FB page, magpo-promote tayo sa mga platforms natin para kung gusto pa nilang maliwanagan, ganyan, etc. Based dun sa gusto nating mga topic areas of relevance, doon natin ilalagay sa do have to click from the FB papunta dun sa YouTube. So yung interplay na yon. Yun yung suggestion ko. Instead na magre-retail tayo. Kasi yung retail, pag retail natin dyan, una, matrabaho. Kasi ang daming moving parts. Pangalawa, yung Brad, yung pag pumasok na yung imprimatur na may government ito na natatak, ang dami nang hihinging mga permit, official papers, ganyan yung nasagupa natin dito lang sa presa, may mga ganyan. Ayun boss, yun yung suggestion ko. Tsaka pag ganun kasi, merong natural na paglapit ng mga tao. Instead na tayong lumalapit sa kanila. We're not selling a product. We're providing a service na kung saan pag interesado yung tao, lalapit sila. Para malaman nila na may ganyang platform, ituturo natin. Tuturo natin na may FB page tayo, may mga platforms tayo, pero pag gusto nila yung materials, click nila dun sa link, papunta dun sa YouTube. Yun yung suggestion ko, Brad. Hindi ko nasabing hindi valid yung suggestion mo. Ang sabi ko lang, at this point in time, mas marami tayong marireach. Meron tayong video material, katulad ng ginawa ninyo ni Pao. And then, mas nakakatulong yun. Kasi dun sa may Zoom presentations tayo sa kung saan. Oo nga sir, medyo matrabaho siya sir. Medyo may tao kailangan ko sa atin. Ang iniisip kasi sir, even beyond the ECQ, magagamit natin sana yung we can create. Kasi malamang sir, hindi naman 100% yung ating yan eh.
connection rate natin sa mga certain groups of people they're online, that are on social media. But the people we do connect with will actually help us eventually in our other campaigns after this ECQ. So I'm thinking, since there is already a demand for information, there's a natural proclivity to find content that's relevant to the circumstances that we are facing. Why don't we use it to touch base with certain communities that are already online? Yun ang basic premise nun. Tapos, since we've already created a relationship with them during these times, after ng ECQ, pwede natin continue relationship niyan with other agendas na okay, Brad. Pero bibigyan kita ng isang operational operational na magiging problema niyan. Kung wala tayong authority to answer questions, hindi na magiging credible. At pag ganyan, ang ititiman nila na magbibigay ng sagot ay opisyalis ng gobyerno. Kung tayo-tayo lang magbibigay ng input, tapos they expect us to answer issues na mga kailangan ng access to decision making or decision making in itself right there and there. Wala, di ba? Di katulad ni Yusek, pag nagsalita siya sa isang gathering, definitive yung answer niya. Definitive, tsaka hindi lang informative, definitive. Kasi either at his level, pwede siyang mag-decision or alam niya yung decision at kaya niyang i-articulate. Ano ba sir, hindi ba siya pwede yung ating setup is, ito yung mga sinabi ni Yusek na today. Tapos ibabato po ngayon sa group na yun. Hindi yung ikaw yung magbibigay ng what was said and we're giving it to you. I'm just a vessel to that message, to that information. Diba? Ganito na lang, Brad, a suggestion ko, you experiment with one. Mag-pilot ka, tapos pag maganda yung traction, di ituloy mo. Basta kung misgivings ko dyan, mas at this point in time na kinakailangan mabilis ang materials, I'd rather you do the videos na very informative, tulad ng ginawa niya ni Pao. Mas mabilis i-disseminate, lalo pang mapapabilis ma-disseminate kung meron tayong konting pang sponsor. At their own time and pace. Kasi ang napansin ko, Brad, dun sa FB, dun sa pinapadala sa akin, ang most share ay si Yorme, si Vico, si John Vic Remulla, mga prayers from the Quiapo Church, DOH. Yun ang most shared sa FB. Pinapadala ko sa inyo yan sa email niyo, hindi pa lang kung nakikita niyo. Napadala ko sa iyo, kay Bobby, kay Pam. Nakita ko yun, sir. Yeah. So, ano yun? Isang umaga at isang hapon. From there, pag linatag ninyo yung trending topics, kung ano yung mga nasa taas, hindi nga itong mga political. Hindi, Brad, malayo. Ang nakaka-penetrate lang na political yung kay Risa Hontiveros, tapos ang topic pa niya China bashing, hindi bashing